unang gagawin natin is maglalagay tayo ng first layer dito sa ating outer V. Ito yung outer V natin. Ito, outer V to. Tapos, ito yung crease natin. Okay? Ito yung crease, then ito yung lid natin. Ito. So, ito yung outer V. Ito naman ang lid natin at ito yung crease. Welcome back to my channel. It's me again, Dina. So for today's video, ayan, meron kasi isang tao nag-request sa akin ito na gagawa daw ako ng eyeshadow tutorial kasi nung last time kasi gumawa ako ng video about transfer-proof makeup. So meron kasi doon video na binilisan ko yung na-fast forward ko kasi yung pag-apply ko ng eyeshadow. So sabi niya, sana daw dinahan-dahan ko daw yung pag-apply ko ng eyeshadow. So ayun, naisipan ko gumawa ng eyeshadow tutorial since request to Thea Hamila. Ayan, shout out to you, be. Ayan, so ito na yon. Ito na ang pinakahihintay mo na eyeshadow tutorial. So let's begin. Ito yung mga kailangan natin, eyeshadow palette and mga brush. Ayan. So una, ang gagawin natin bago tayo maglagay ng eyeshadow, dapat maglagay muna tayo ng concealer, okay? Para kumapit yung eyeshadow. Okay? So, ito yung gagamitin kong concealer ngayon. So, lalagyan ko lang ng concealer. Konting concealer lang. Dito. So, ngayon mag-eyeshadow na tayo. So, ito yung pipiliin ko na color na dark brown. So, ito yung magiging first layer natin. Using this eyeshadow brush, kuha lang ako dito, ganyan. Unang gagawin natin is maglalagay tayo ng first layer dito sa ating outer V. Ito yung outer V natin. Ito, outer V to. Tapos, ito yung crease natin. Okay? Ito yung crease, then ito yung lid natin. Ito. So, yung gagamitin ko na shade is itong shade na to para sa first layer ng ating eyeshadow. So, itong magsisimula sa may outer V to your crease. Ito. So, blend mo lang siya ng ganito. Ayan, makikita nyo. Blend lang natin siya. Ayan, see, yes. Ay. Ganyan lang siya. Blend lang. Okay. So, ito yung ating first layer ng ating eyeshadow. Then, next is ang ating second layer. Yung second layer natin, dito natin ilalagay sa ating lid. Dito. Okay? So, kukuha ko ng another brush. So, ito yung gagamitin ko. Parang orange siya na silver. So, anin lang natin. Dito. Sa lid area. Ayan. Kung makikita nyo sis. Ayan. Ayan, kung makikita nyo, yung ating second layer, yung nilagay kong glitters dito sa lid mismo. Okay? So, yan yung ating second layer. Next layer is, maglalagay tayo dito sa ating outer V. So, ito yung pipiliin ko na color. Para siyang rose pink na color pag in-apply mo na siya sa iyong eyes.
na siya, sis. Kung mapapansin nyo. Ayan, wait lang. Kukuha ko ng isa pang brush. Yung flat. Ito, flat siya. So, lalagay siya dito. Parang hindi siya nakikita eh. So, lalagay ko siya dito. Dito pa rin sa outer V. Same shade pa rin na ito. Pinili ko. Ayan sis, kung makikita nyo, pag nakapikit ako ng aking mata, ayan, ito yung first layer natin, yung parang dark brown. Then next is yung may glitter. Then next is yung itong rose pink. Ayan. Ayan siya sis. So, optional lang itong gagawin ko sis kung gusto nyo maglagay ng eyeshadow din dito sa may eyelid natin, pwede naman. So, kung ano yung kulay ng outer V mo, yung sa third layer mo, yun din yung ilalagay mo dito. Dito. Okay? So, lalagyan ko lang siya dito. Kukonekta ko lang. Kukonect ko lang siya dito sa aking sa baba ng aking eyelid. Papunta dito. So, parang V-shape siya. Then, yung dito, sa inner eyes natin, pwede tayo maglagay yung nilagay nating glitters dito sa ating lid. Pwede din natin lagyan dito. So, kuha ko lang maliit. Ay, wag na. Kahit kamay na lang. Gaganyanin mo lang siya. Ayan. Sis? Diba? Parang connect, parang maganda siyang tignan na connected yung iyong eyeshadow dito sa taas na lid dito sa inner eye mo. So, same din sa iyong outer V, connected din siya dito sa lid area mo. Diba? So, gagawin ko lang yung dito sa left side ng eye ko. So, babalik ako. Back my sis! I'm done. So, nag-mascara na ako. Naglagay na ako ng mascara. Kasi di ba kanina wala akong nilagay na mascara kasi mag-eyeshadow tayo. So, ngayon nag-mascara na ako. Makikita nyo sa aking mata. Ayan. Yung eyeshadow ko. Ayan, sis. Ayan. So, ito na yung ating finished look for today. So, ganun lang sis. Ganun lang kasimple mag-eyeshadow. So, sana nasundan nyo yung step na yon. Ayun lang mga sis. Tatapusin ko na itong video na to. So, I hope you will like this video. Share it to friends. And also, don't forget to subscribe to my channel and click the bell notification down below para ma-notify kayo sa next video na gagawin ko. So, I hope to see you on my next one. Bye! Don't you love when we take our time to make love? Promise you I'm not wasting time.